No, nilisbit na tayo. Diyan natin kulit. Nakakuragan ako kaya, no? Patabay nito. Kailangan akong bago. Ay, sige ito. Panilis ko nga ito. May abong na kayo dito. Tadi sa mga kabay maaga. Yan. Okay na. Sa may budiga. Ha? Matao nga. Mapapali ka din sa may budiga. Agay? Oo. Kala ka bang pwede dito? Ay, mami mo na siya? Ay, ang mami mo? Hindi ko naman din. Ano? Kasi sa ina. Paano mo? Kasi niram ko. Sinatrabaho ko. Trabaho dyan? Tapos saan si ina ka? Yan siya tigas-tigas. Tigas-tigas ko yung silili. Kaya ina niyo si ina ka. Abi ni Ken? Ay, nalidaw. Magbisa ka sa ampun pa ka na. Oh. Abon niya ganta ka na ngayon sa Decemberhan. Sa 31. Ang hinang mo, mga nursing. Ang hinang mo, criminology. Pag isa nakatarapos, ang mga hinang mo, police. Taon ka na. Tapos niya ganta tapos.